Good afternoon mga karakit. Eto na po, nandito na po kami sa aming hacienda. At kami magbubuko na. Eto na po ang aming hacienda. Magbubuko kami. Teka muna. Ito ang aming mga turista, oh. From San Ignacio. Ayan. Oh, yan. San Ignacio family. Ayan, taga San Ignacio yan, mga yan. Mga kapinsanan ko sa San Ignacio. Ayan. Tapos, ayun o, yun. Nung sinabi kong gumising ka na at may magbubuko, ayun na, iinom na. Para mawala daw ang pagkalasing niya. Ayun o. Ayan. Oh? Di nagkitingog. Hanggang ngayon, ganun din. Ito ang aming kubo. Ayan. Yan. Aming mga manok. Ayan, ang aming mga manok. Dito ang... Ayan. Ayan na po ang mga buko. Ayan. Ipimod ko sa asawa ko. Buko. Ito ang ginagawang kopra. Yan. Sige, inom. O di baduray. Yan po. Ito po mga karakit ang tamang-tamang buko ay hindi na pala. Matigas-tigas na pala yan. Hindi. Yan. Andito kami sa Kanyugan. Kanyugan ni Papa Roher. Ayan. Ito yung kanyang dating nilalagyan ng baboy. Pero wala na. Bakit parang... Kanino? Asan ang alin ang bahay ni Papa? Ito, ayun, isa ano yun? Kay Bilog. Oh, ayan. Marami na palang bahay dito. Dapat ang buko, kailangan sa umaga sana. Kaso, hapon na itong nagsipagdatingan na kakain ng buko. Kaya ngayon lang nakapagbuko. Yan. Ano yun, mag-iikot pa para kumuha ng buko? Saan? Ito ang